Morning mga amigo, kamusta po kayong lahat? Ngayong araw pala, gagawa ulit tayo ng shoe rack. Kasi may panibagong may gusto doon sa ginawa natin. Kaya tara, gagawa tayo ng shoe rack ulit. Yan po yung gagamitin nating kahoy. Yung tira ko nung nakaraan at saka yung mga bakal dito na tira ko rin nung nakaraan. Ayan. Tara, simulan na natin yung trabaho. Ito pala yung ginawa ko nung nakaraan. Yung shoe rack na yan. Wala pa rin siyang pintura.
Okay po, ayan na po yung ginawa nating ano, turap. Tatlong ano lang siya, layer. Tapos na po. Ganyan kayang kalaki mo, magkano kaya? Dito po nag-install sila ng ano, pinto sa CR. Ayan po sila kuya. Binag mo yung pintana, nakabit na, hindi mo na vlog. Ay, na-late pala ako yung bintana. Nakabit na pala. Oo nga, na-late ka. Kuya, promote nyo yung ano niya, aluminum paggawa niya na ano, baka maraming ano, magpapagawa sa inyo. Dali. Kaway-kaway naman. Sabi niyo yung ano na, ng shop nyo. Fernandez Glass. Fernandez Glass, mga amigo. Para gusto nyo pagawa ng ano, sliding window. Basta mga aluminum. Oh, grills. Grills. Gumagawa sila. Ay, mabibigyan yung apo ko. Wait lang. Ito po yung ginawa nilang ano, sliding window. Nakabit na. Ano? Hello. Ano? Oo. Ano? Ano? Ngayon naman po, maglilinis tayo ng ano, ceiling fan. Ang daming ano, alikabok. Tara, linis na tayo. Yung ilaw, linisin na rin natin. Tagal na ito nilinisan. Ito po, malinis na siya. Ay, ilang taon na rin itong hindi nalinisan.
nating linisin yung ano, ceiling fan, tsaka mga ilaw. Malinis na po yan. Ilang taon din na hindi nalinisan. Ano po, umiikot na. Ang ganda na yung pag-ikot niya kasi malinis na siya. Okay mga amigo, yan po yung nagawa natin ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag niyo po kalimutang mag-subscribe and click the notification bell button para updated po kayo sa mga bago nating video. Maraming salamat. God bless!